Okay, so mukhang luto na yata. Napakasarap din. Yes or yes? Wow. So, luto na po siya at kakain na po tayo ng lunch. Hi guys, good morning! So, I hope you're doing okay. Lahat kayo dyan, kumusta kayo dyan? Tapos, ito nga pala yung magiging first vlog ko for December. So, dahil nagkaroon tayo ng chance mag-vlog, magluluto tayo ngayon ng nilagang karne baboy. So, ginamitan ko siya ng pressure cooker. Kailangan mo lang siyang palambutin ng 15 minutes sa pressure cooker. So, habang pinapalambot mo siya, pwede mo nang i-prepare ang mga gulay or ingredients. So, meron tayong repolyo, patatas, sibuyas, luya, tsaka sili. Ayan o. Tapos, lalagyan din natin siya ng siyempre, ito. Ano ba ito? Sayote. Okay. So, dahil nga tapos na nag 15 minutes na, no? Pinatay ko na. So, kailangan na natin ilabas yung pressure dun sa loob ng pressure cooker. Okay. So, kung paano gawin, kailangan mo lang i-release ng paunti-unti. Pati at saka asin. Lalagyan din natin ito ng kamay-kamay. Okay? Alright. So, habang inaantay natin ito, okay, so malambot na yung karne. Ilagay na natin yung mga ricado. Nahin mo na yung sibuyas. Tsaka luya. Ilagay mo na rin yung matigas o matagal mo luto. Yung patatas. Ayan, papakuloyin natin yan. Tapos mamaya na yung repolyo tsaka sili. So, lagyan na natin ito ng patis, asin, tsaka paminta. Wait lang. Okay, so tara lagyan natin siya ng paminta, buo. Tapos, konting asin. Okay, tapos konting paminta din. Ayun. Tapos pakuloyin natin. Mamay natin i-add yung repolyo, tsaka sili, tsaka sayote. Okay? Alright, pwede natin ilagay yung sili para malasa na siya. Sarap. Okay, so we need to add the sayote na. Tapos pakuloyin natin ng bakya. And then, panghuli na yung repolyo. Alright. Okay, so pwede na natin ilagay yung repolyo. Ayan.
Yum. So, pakulaan na natin yan habang hintay natin makulo. Maluto. And then, tapos na. Luto na yung food. Let's wait for that. Okay. So, mukhang luto na yata. Napakasarap tignan. Yes or yes. Wow. So, luto na po siya at kakain na po tayo ng lunch. Tara na po, kain na po tayo. Enjoy your food. Enjoy your meal. See you on my next vlog. Thank you for watching as well, and don't forget to subscribe.